The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mo po ba Jessica ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital 15 or Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA of For the Backs. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto mga kaaksyon, isang ama ang inirereklamo sa ating programa dahil umano sa hindi pagbibigay ng sustento sa kanyang 3 anak sa loob ng 16 na taon. Makakausap natin ngayon si Hilda Bragaiz. Magandang hapon po, Nanay Hilda. Magandang hapon naman po, Madam. Opo, Magandang hapon sa ako, Bicol, Tabang Ora mismo. Opo. Nandito po ako ngayon Nay. sa Tabang Ora mismo para po sa aking hinihingi po ng sustento para po sa kanyang mga anak na kailangan po ng sustento ng mga bata. Sa habang-haba ng panahon, hindi po siya nagbibigay ng sustento hanggang ngayon po. Opo, mahabang panahon na ay umabot ng lagpas 16 na taon na hindi po kayo nabigyan ng sustento patungkol po dito sa inyong 3 anak. Tama po, Nay? Opo, Madam. Opo. Nay, 16 years. Bakit ngayon lang po kayo humingi ng tulong para po masustentuhan sa muli or ito pong reklamo ninyo ay maaksyonan? Sa kadahilanan po, ma'am, nakarating na po kami sa pagreklamo po sa barangay namin. Ang sabi po ng aming barangay sa aking asawa, kung wala daw pong formal na trabaho, di daw pwedeng magbigay yung asawa ko. Nasa kanya na po daw kung gustong bumigay yung asawa ko sa mga anak niya. Kaya simula po noon, madam, na gano'n ang pinag-usapan namin sa barangay, hindi na po ako, madam, naging ng sustento hanggang po sa lumaki yung mga bata, hanggang sa napag-isip-isip ko, lumalaki na yung mga bata, kailangan talaga ng sustento ng ama. Hindi ko naman po, madam, kinakaya yung papalaki ng mga bata. Kasi nga, di ba, madam, wala naman po akong trabaho. Nagbabantay po ako sa aking mama na may sakit din. Ang inaasahan ko naman po ngayon sa pagpapatuloy ng kanilang pag-aaral, ang papaaral po sa kanya, yung kasama ko po ngayon, nakalibin niya. Dapat po, ang nasa pag-aaruga dapat nito ng sustento, dapat po yung tunay niyang ama, hindi po yung kalibin ko ngayon. Opo, Nanay, sandali lang, Nanay. Isa-isahin natin, ano? Kasi, Nanay, gusto kong malaman na eto bang naging rason ng asawa mo na hindi pagsusustento dahil doon sa sinabi ni Kapitan na hindi hindi makakapagbigay ng sustento yung mister mo dahil walang trabaho? Opo, ganun na po, madam, nangyari. Kaya simula po noon, hindi na po kami humingi. Ayun, nakakuha ng pwedeng maging rason itong asawa mo. Ano, kasal ba kayo nitong mister mo? Opo, madam, kasal po kami ng April 28, 2004. Okay, sa loob ba ng 16 na taon, wala talagang trabaho itong si mister? So sa trabaho po, ma'am, mayroon po siyang trabaho. Kaya lang po, ma'am, nagpipinding lang po naman sa kanya. Sa grabe po sigurong ibibigay niya sa mga anak niya yung kanyang kalibin ngayon.
Okay, so hindi pa rin po yun hindi pa rin ligtas itong si Mister dahil sa 16 Opo. na pagiging pabaya na ama. Opo, madam. Ganun na nga nangyari. Nising kong duling po ba, walang naibigay na sustento itong mister mo? Wala po, madam. Ang bigay po, madam, halimbawa, bibigyan lang naman yung mga bata kaunting pera. Iba din naman po, madam, yung bigay talagang sustento sa buwan-buwan. Oo, mga ilan naman yan na binibigay na sa pagkakaalam nyo po? Minsan, sabi ng aking panganay ng anak, ngaya mama, binigyan ako ni Papa. Yung nagtrabaho doon sa Batangas sa Pampariban. Yun, minsan mama, binibigyan niya akong 1,000, minsan 800, minsan 600. Sabi ko, anak, bigay lang yun ng mapapa mo, pero hindi yung sustento. Okay, so nagpapaabot din kahit konti. Pero tama ka, no? Opo, pero yung binibigay niya po, ma'am, yung hindi po alam ng kanyang kalipin ngayon, yung parang overtime niya lang po, para hindi po makita yung bawas sa sahod niya, yung overtime niya po, yun ang binibigay sa anak niya. Oo, pero tama kayo na yan, no? Ang Pampariband ay hindi po sustento para makapag-aral yung mga bata at para maibigay yung pangangailangan ng mga anak ninyo. Opo, madam. Okay, so sa 16 na taon, kayo lang po mag-isa, yung talagang nagpalaki at nagpaaral ng anak po ninyo. Ano po, madam, ano ko po yung mga magulang ko, madam, mga kapatid ko, mga tita niya, yung po nagsusuporta po sa kanila. Opo, Kasi hindi ko naman po talaga, madam, kaya. Hanggang sa po lumabas po ako ng Maynila, nakipagsapalaran para po magtrabaho. Gaano kahirap, Nay, na mag-isa nyo pong binubuhay yung 3 nyo pong anak? Sobrang hirap po, madam, kung iisipin, madam, halos minsan hindi ako nakatulog paggabi, kaya sabi ko sa sarili ko, ma, hindi ko kaya ganitong mga bagay na mahaba-haba ng panahon, hindi ko kaya mag-isa lang. Kailangan ko talaga, ma, may karamay ako sa pagpapalaki ng mga bata. Kaya yun, nag-asawa ulit ako, madam. Ayun, so parang yung naging solusyon nyo po para kayanin mo yung pagpapalaki ng mga anak mo, nag-asawa po kayo. Opo, ma'am, para po may katawang po ako, madam, sa pagpapalaki ng mga bata kasi po wala naman choice, madam eh. Pero bago po kayo nag-asawa, sinubukan mo bang makausap yung asawa mo para mapag-usapan nyo itong sustento sa mga bata? Opo, madam, talagang ayaw niya po talaga. Sabi niya, ano naman ibibigay ko, wala naman nga akong formal na trabaho. Kailan po kayo last na nag-usap nitong si Mister? Nung pumunta po dito, madam, ng August, nalasing siya na may dalang motor kapag kasama niya po yung kapatid niya. August ngayong taon. Opo, ngayon po no 2024, tinasabihan ko, anong plano mo sa mga anak mo? Mag-aaral na, wala pang gamit. Sabi niya, bakit? Ano ba pinag-iinitan ng ulo mo? Di ba may asawa ka nun? Ba't di mo hiningan yung pera yon? Sabi niya sa akin. Okay, so Sabi ko, iba naman yung suporta ng kalibin ko, iba din yung suporta ng papa nila, sabi ko. Oo, Nagmumura siya, tangina mo kung ano, nagmumura siya sa akin hanggang so umalis siya, tangina mo kung gano'n. Tapos iniwan niya ako doon sa bahay. parang ang gusto niya mangyari, Nanay Hilda, yung obligasyon niya, responsibilidad niya, ay gusto niyang ipasa na sa kalibin mo. Opo, yung gano'n na po mangyari kasi mayroon naman daw asawa. Bakit di daw po suportan yung mga anak niya? Sabi ko parang ano lang naman ito, yung parang sabi ko, siya lang naman ng bata na, halimbawa di naman po kaya, siya lang suporta. Siyempre talagang iniisip ko, madam, di po talaga namin kayang kasi minsan may trabaho yun, minsan wala. Hindi ko naman iniisip na lahat naman yun ipaobligasyon sa mga anak ko kasi may anak din yung dalawa eh. Opo, Nanay Hilda, ito bang dati mong asawa ay meron na ding kinakasama ngayon? Mayroon na po, madam. Nandiyan po sila, madam, nakatira Santa Elena, Malinaw po. Si Lourdes Banadera po yung kalibin niya. Meron na din po silang anak. Wala po, madam, na anak siya. Sabi may anak daw yan sa una. Kayo po nitong kalibin mo ngayon, meron na din kayong anak. Wala po, madam. May anak po sila sa una. Okay, so parehas sila may anak sa una. Nay, ganito ano po ba yung rason? Bakit nagkahiwalay kayo ni Mister? Ang rason po, madam, wala daw, yung nakita niya daw dyan sa kabit niya, wala daw sa akin eh. Kasi daw, sabi niya, bararot na daw ako, ganito, ganyan, lusyang na daw. Sabi ko, paano hindi ako malusyang, inanak-anakan mo akong 3 anak? Ayun, eto si Mister naman, pagkatapos kang anak ka na, tapos sasabihan kang lusyang ka na. Oo, kasi yung nakita niya daw, mas maganda pa daw yung sa akin, mas magaling pa daw. Oo, kasi sabi ko, magaling yung, kasi nga, nagtatrabaho yung sa Lidian sa warehouse, magaling yung mag-helicopter, ako hindi eh. Ay,
Sa puntong yun ay, aminado ka na magaling yun dahil nagtatrabaho sa isang bar. Oo, ganun na nga. Ganun talaga nangyari kasi hindi ko kaya yung ginagawa niya eh. Okay, so dahil doon, nagdesisyon kayong magkahiwalay na lang. Opo, kasi sabi ko, mas maganda na rin nangyaring ganun kahiwalay kasi grabe din dinanas ko. Pag lasing siya, nagwawala siya sa bahay, ginigiba niya yung mga bahay, pati yung mga bato, pinapagising niya. Kung ano-anong pinagano, minsan pinapalo niya, parang ang sira ulo eh. Talaga naman Dapat madam, pag dumating yan, agad-agad buksan mo agad yung pinto. Pag hindi mo agad binuksan, sasabihin yan, bakit ang tagal mong buksan? Ano, may lalaki ka? Paano may lalaki? Tingnan mo naman, mga anganak na nga. May lalaki pa. Grabe itong si Mr. parang Sasabihin niya, hari. madam, ano bang ulam natin? Sabi ko ito, nakita ko talbos ng kamunting kay wala namang sahog kasi wala ka naman binigay. Ang binibigay mo lang naman sa akin, resibo, walang tira. Kasi sabi mo, nagpainom ka sa mga kaibigan mo, may birthday ganito, mas inuuna niya pa yung Okay, barkada nanay. niya kaysa sa mga pamilya niya. Okay, nanay. Siguro isa rin sa mga problema kung bakit kayo nagkaaway. Baka dahil na buwangera po kayo, hindi naman. Hindi naman po, madam, talagang madam, mayroon talaga siyang madam nakita nang wala sa akin talaga kaya naghanap siya ng babae. Naghanap si Mr. ng Hindi iba. kaya talaga ng tatlo niyang anak magpapalaki, nag-asawa pa siya. Okay. So naghanap siya ng iba dahil may hinahanap siya na wala po sa'yo. Oo. Okay. Nanay, ito bang mga anak ninyo nasa ilang taon na? Yung panganay po, madam, 20 years old. Yung pangalawa po, madam, 18 years old. Yung pangatlo po, 15 years old. Okay. So merong pang minor de edad, ano? Nay, dyan Opo. muna po kayo. Makakausap din natin si Marshall Bragais, ang inirereklamo po ninyo, ang dati nyo pong asawa. Magandang hapon po, Tatay Marshall. Hello po. Tatay, Hello po. kumusta po kayo ngayon? Opo. Kumusta po kayo, Tay? Good afternoon po, madam. Opo, Tay. Sa loob. Na-record ko naman po yung lahat ng sinabi niya para Okay, sigurado. Opo, ay grabe. Opo. Na-record ko po. Sigurista itong si Tatay. Eto, Tatay, yung tanong ko naman para sa inyo, Tay. Naka-record din po ba ito? Sige po. Naka-record din po ito, Tay. Sige po, walang problema po. Sige Okay, so naka-record din sa inyo, Tay, para matandaan nyo po din ang pinag-uusapan Opo, natin. opo. Ano? Tay, sa loob po ng 16 na taon, mula nang kayo ay maghiwalay ni Mrs., ay hindi na raw po kayo nakapagbigay ng suporta sa inyo pong mga anak. Totoo po ito? Bali po, correction ko po muna yung simula na maghiwalay kami. Wala pa pong 13 years. So wala pang 13 years yung pag-iwalay nyo. Bakit si Mrs. 16 years na? Yun po ang hindi ko alam sa kanya po. Kasi po, yung tatlo po ang anak ko sa kanya. Yung apat po lahat ang anak niya. Yung isa po, anak niya sa una. Anak Opo. niya sa una. Binanggit niyo rin po. Yung tatlo po, sa apat na yon, yun ang anak ko po, tatlo. Yung isa po namatay noong 2014. Namatay yung anak nyo sa tatlo or apat dapat? Dapat po apat po ang anak niya, pero yung isa po, yung panganay, anak niya po sa una. Okay, Tay, linawin ko lang ang anak nyo po dito kay Mrs. ay tatlo. Tatlo po. Opo, pero alin po yung namatay? Yung pangalawa ko po. So dalawa na lang po yung anak nyo dito kay Mrs. Opo, dalawa na lang po. Alin po doon, Tay? Yung 20 years old, yung 18? Halos po 21 years old na yon, 21 years old na, tapos yung 14 para 15 po. Okay, so panganay po yung namatay. Pangalawa. Oh, ano po, Tay? Hello po. Yung pangalawa po yung namatay. Opo, yung ang panganay ko po kasi yung 21 years old. Okay. 21 years old na. Okay. Yung namatay po, yung sunod doon. Okay, Tay, ganito tayo, bakit naman po umabot ng ganung taon? Sabi mo 13 years. Sige, bakit po umabot ng ganung kahaba ng taon? Ang istorya po, ma'am, kasi ganito. Nasa Maynila po ako nung panahon na pinagbubuntis niya yung Bunso ninyo? bunso namin. Tapos po, nanganak siya. Kumpleto po ang padala ko.
nag-usap pa nga po kami na mag-aaral siya, kaya na bumalik akong Maynila. Sino mag-aaral si Mrs.? Siya po, yung naging asawa ko po. Nag-usap kami na babalik uli ako sa Maynila, mag-aaral siya. Ang hindi ko po alam, nagpalaygit po siya na hindi ko alam. So, ibig sabihin, nagpalaygit si Mrs. sarili niyang desisyon at hindi Opo. kayo nag-usap patungkol dito. Opo. Tapos po, nagtanong po sa kanya kung sino ang Nagdesisyon. nagdesisyon. Sabi daw po yung pinsan niyang midwife. Sabi ko, bakit po hindi ako pinagsabihan o kinausap man lang, samantalang ako po ang tatay. Okay? So, tatay, Kumpleto wait pong- lang tatay, tatay, nakukuha ko po kayo. Medyo parang binaypas po yung desisyon nyo bilang asawa po kayo, na Opo. nagpalaygate si Mrs. Pero, yun ba yung naging desisyon kung bakit ng babae po kayo at iniwan nyo itong si Mrs.? Ay, hindi pa po. Meron po akong kalib-in, hiwalay na po kami. Wait lang, tay. Anong taon po kayo nagkaroon ng ka-live-in? Bago pa po kayo naghiwalay ni Mrs. or hiwalay na po kayo ni Mrs.? Hiwalay na po. 2012 po kami sa April. Kung hindi po ako nagkakamali, Semana Santa po. Okay? So ganito, Mr. lumalayo po tayo doon sa konsepto ng ating pinag-uusapan. Okay, hiwalay na po kayo ni Mrs. Ang pinag-uusapan po natin dito, hindi na yung relasyon nyo ni Mrs., kung hindi, yung pagiging pabaya nyo po bilang tatay. Ano po yung nangyari sa sustento po? Bakit lumaba po yung panahon? Hindi po kayo nakakapagpadala? Ang ano po kasi talaga niyan, ang totoo po niyan, ano lang po ang trabaho ko. Kaya nga po halos ayaw ko pong magkasawa uli. Kasi sabi ko kasi po, kulang talagang ano ko. At saka po, hindi man ako makaalis-alis noon kasi po, may napagdudahan po ako noon, may kinakaharap po akong problema. Okay. Tay, kung ano man po yung kinakaharap nyong problema, dapat po ay sinabi nyo man lang kay Mrs. para at least naintindihan kung bakit hindi kayo nakakapagpadala ng sustento. Ang sabi Pero niyo po, hindi po totally na hindi po ako nagsusustento, madam. Hindi po totally hindi ako nagsusustento. bakit po tay? Paano nyo po nasabi na hindi po totally? Ano ko po, hindi ko po, madam, pwedeng ibigay sa kanya yung kasi may isip na po yung anak ko na babae. May isip na. Opo, Ilang taon na po ba yung ako anak nyo? nagbibigay ng pera. Ilang taon na po yung anak nyo that time nung nagbigay po kayo ng sustento? Nagbibigay mo pag pumupunta sa akin yung dalawa ko, kasi po halos linggo-linggo pumupunta, naghihingi po sa akin ng pampamasahe. Tapos, ang ano ko po talaga, hindi man ako makapagbigyan. Minsan nga po, nagpapadyak lang po ako. Kaya, binibigyan ko po ng, sabi ko, sige, pampamasahe. Kasi po, ang totoong istorya niyan, nung naghiwalay kami ng asawa ko, ang mga anak ko po nasa sa akin. Ang ano? Ang mga anak ko po nasa sa akin dati. Okay. Nung naghiwalay kayo ni Mrs., anong taon po yan? 2012 po. 2012. Hanggang anong taon nasa inyo po yung pangangalaga ng itong mga anak mo? Nung nagtrabaho po kasi ako, 3 linggo po, nagtrabaho ako sa Legazpi. Nung nagtrabaho ako, pag 3 linggo po, inupa ko po ng bahay yan sa pinsan ko. Pangatlong linggo, pag uwi kong Sabado, wala na yung gamit ko, wala na yung mga anak ko. Kinuha ni Mrs. Kinuha niya po. Okay. Tapos po, pumunta kami sa barangay, nasabi ko, Tay, wait lang po, Tay. Okay. Maraming issue po, maraming issue na kayo lang Opo, po opo, dalawang nakakaalam. Ngayon, ang tanong ko lang po, kasi ang nirereklamo ni Mrs., 16 years na wala po kayong sustento. Ngayon sabihin natin, meron po kayong 3 linggo na nasa inyo po yung mga anak ninyo. So pagkatapos po niyon, wala na po kayong ginawang sustento para po makapag-aral ito pong mga anak ninyo.
Nagbibigay pa rin po ako. Ha? Nagbibigay pa rin po ako sa kanila. Nagbibigay pa rin po kayo. Ano yan? Oo. Pang-pariband? Pang ano? Hindi po. Pampariban, binigay ko pong kusa yon kasi po gagraduate yung anak ko. Bukod po yon, bukod. Okay, Tay. Ganito na lang, Tay. Ano? Pag-usapan natin, Tay, gawa ng may college student po kayo at may high school student pa. Opo. Okay. So ano po yung plano nyo ngayon, Tay? Kasi umabot na po dito yung reklamo ni Mrs. Ang ang gusto kong plano po kasi niyan, hanggang po makatapos, sana ibigay niya yung mga anak ko sa akin. Pagkatapos niyan po, kahit magpirmahan kami, ibabalik ko sa kanyang kapos ang mga anak ko. So ang gusto nyo po, Tay, kung magsusustento kayo, papaaralin nyo yung mga anak po ninyo, nasa poder ninyo. Opo. Oy, so tatay yun ang gusto mo. O makinig po kayo. Makinig po kayo, Tay. Kung yan po ang gusto sige nyo, po. yan po yung gusto nyo. Eto, makinig ka. Nasa kabilang linya ng telepono si Municipal Executive Senior Police Officer Rebecca Arcega ng Tiwi Municipal Police Station. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Rebecca. Hello, ma'am. Good afternoon po. Apo, ma'am. Eto po, ma'am, para lang po sa kaalaman nitong mag-asawa kasi matagal na rin po silang magkahiwalay. Pero yung karapatan po ng mga anak nila nasa edad 15 years old at 20 years old na. So, eto po ba, ma'am, na nasa edad na ito ay kailangan pa rin pong sustentuhan ng kanilang tatay, especially ang sitwasyon po nila ay hindi na po sila halos 13 years na hindi po nagbibigay ng sustento ito pong ama. Actually po, kung nag-aaral pa sila, kailangan pa rin silang sustento ng kanilang magulang. Lalo na pag yan yung ako. So ibig sabihin po nito, madam, kahit po hindi na minor de edad, basta nag-aaral pa po, obligasyon pa rin ng mga magulang na magsustento. Obligation pa rin po. Yes po. Okay. So, Obligation ng magulang ng pag-aralin yan. okay. So ibig sabihin, ma'am, kahit nasa tamang edad na po, nasa legal age na, hindi pa rin po pwedeng tumigil yung obligasyon sa pagsusuporta ng mga magulang sa kanila pong mga anak. Hello, ma'am? Yes po. Lalo na po pag nag-aaral siya po. Opo. Okay, punta tayo, ma'am, sa pwedeng ikaso sa tatay na hindi po nagbibigay ng sustento. Ano po ba yung maaring kaharapin ng isang tatay na hindi po nagbibigay ng suporta, sustento sa kanya pong mga anak? Ako, sa 9262, ma'am, sa Violence Against Women and Their Children, may ano po yan, may karampatang parusa po yan na hindi nagsusustento sa mga anak. Pwede siyang non-support. Nandoon po yan sa Section 5 of 9262. And minsan po, kung depende sa babae, kung talagang kasi kung hindi kuya, wala naman talagang trabaho na sinasabi o nag-government, pwede din na ilagay yan sa abandon, o talagang inabandon na sila. Pwede din po doon. Opo, so non-support. Papasok ito sa kasong non-support. Yes po. Opo. Ma'am, eto kakatapos pa lang po ng pag-uusap namin kanina ni Mister. At ang sabi niya po, gusto niya daw po kung suporta, kung magbibigay siya ng pagpapaaral sa mga anak, mas gugustuhin niya daw po na nasa poder niya itong mga bata. Ma'am, sa ganitong usapin, ano po ba yung maipapayo niyo po dito sa mag-asawang ito? Depende po yun sa kanilang pag-uusap, ma'am. Kasi kung gusto ng anak kung saan na pwede naman po kasi ang mga bata pwede na mag-decide. Kasi hanggang 7 years old, pwede na mag-decide yung mga bata kung saan sila sa magulang or sa lalaki or sa babae sila pwede magtira. Kaya kung pwede, mag-usap muna sila sa civil court, sa family court, kung ano ang pwede, bago sila ng criminal case para at least mag-guide sila, maghangi muna sila ng legal opinion sa family court bago Opo. sila mag-file ng case. Opo. Kung para matulungan sila bago pumasok sila sa criminal case po. Opo, kasi
iba ito ma'am iba yung pagkasal at sa hindi kasal. Pag hindi kasal, automatic sa nanay. Pero pag kasal po, merong meron ding full rights ang ama. Pero depende pa rin dahil depende sa mga anak dahil nasa tamang edad na kung kanino sila sasama. Okay. So, depende po yun kung ano. Okay. So ano po yung Kung maaring gusto ng anak. Opo. Ma'am Rebecca, ano po yung maaring asahan na proseso ngayon nila Hilda para maging formal po itong kasunduan ng dati pong mag-asawa? Pwede silang kung talagang decided yung si ma'am mag-file ng case, pwede naman po sa police station siya pumunta para ma-actionan po yung reklamo niya. Okay. So, isang tanong na lang po ma'am. Ang pagsusustento ba ng isang tatay ay kung kailan lang gustong magsustento or kahit magkano po yung pwede niyang iabot na hindi po alam ng kanyang misis? Pwede po ba yon? Depende yun sa napag-usapan nila, ma'am. Lalo na kung nag-usap sila din, nag-sign yung lalaki kung ano talaga yung pwede nilang kung kailan siya magbibigay. Yan po. Dapat sundin na yun po. Okay. So with that po, Ma'am Rebecca Arcega, magandang hapon at maraming salamat po. Salamat din po, ma'am. Okay. Po. So, Nanay Hilda. Nay. Hello po. Apo, napakinggan mo po si Ma'am Rebecca. Yes po, madam. Anong desisyon mo ngayon? Dahil ang gusto pala ni Mister, kung gusto mo daw ng suporta at mapag-aral yung mga anak mo, ay sa kanya daw po munang puder. Sa akin po, madam, magdedesisyon po, madam, hindi ako. Yung mga bata, kung gusto sa kanya. Opo, so tama naman Nay. So, hindi nyo po pipigilan kung ano yung magiging desisyon ng mga anak mo. Opo, para sa gaganda rin ng kanilang kinabukasan para makatapos silang pag-aaral, nasa sa mga anak nila. Kung gusto niya kay papa niya, kung gusto niya sa akin. Pero kung gusto niya kay papa niya, ibibigay ko sila. Okay, so sa tingin nyo po ma'am, magugusto ba ng mga anak nyo na sa tatay nila or mananatili dyan sa inyo? 100% madam, dito yan sa akin madam. Ayun, 100% na magdedesisyon yung mga anak mo na dyan sa puder mo. Opo madam, kasi nakita na eh. Okay, balikan ko si Tatay Marshall. Tatay Marshall. Hello? Tay, sabi ni Mrs., wala daw na problema kung talagang gusto ng anak mo dyan sa iyo, wala siyang magagawa dahil ang kagustuhan niya, makapagtapos talaga yung mga bata. Pero Kahit po naman ako po, madam, mas gusto kong makapagtapos ang anak ko. Opo, pero nung tinanong ko si Mrs., 100% daw na mas magdedesisyon yung mga anak na talagang doon po sa kanya. Ngayon, ano po yung plano mo? Halimbawa lang tayo, no? Kung magdesisyon yung mga bata na dyan sa iyo, di papag-aralin mo. Opo. Kasi po, kasi po, madam, na ino-operan yung, may tutulong kasi po, madam, sa akin na makakapag-aral ang ko. Kasi po yung pamangkin ko po, yun ang napapag-aralin po hanggang college ang mga anak ko. Okay. Kaya po, mas gusto ko po. Kung hindi naman po niya, kung pwede niya naman pong sa akin yung mga anak ko, nakausapin niya po, na para pumunta sa akin, hindi ko naman po yan sa parehas po kami may asawa. Hindi ko po iisa yan sa asawa ko. Sa asawa ko, sa kalibin ko ngayon. Okay, Tay, ang gusto ko lang po tayo maging malinaw, kasi kung ibigay or pumayag yung mga anak nyo, nasa puder nyo, di walang problema, papag-aralin nyo po dahil merong tutulong. Ngayon, kung hindi po pumayag yung mga anak nyo at gusto po nila na doon pa rin sa nanay nila, baka naman tayo pwede pa rin na ipagpatuloy po ninyo yung tutulong po sa mga anak nyo na mapag-aaral po sila. Pwede naman po yung kakausapin ko po yung kung magkano po ang may tutulong. So ibig sabihin po tatay, hindi po dito hadlang kung kanino po sila titira kasi ang gustuhan po ninyo ay makapagtapos po yung mga anak po ninyo. Tama tay? Opo. Okay. So pinaka-the best po nito tay, mag-usap po kayo ni Mrs. Walang problema po sa akin. Okay. So ngayon po tatay, tanungin ko po kayo.
Okay po sa inyo, Tay, kung hindi po pumayag yung mga bata na titira po sa inyo, pero patuloy po na magbibigay po kayo ng sustento hanggang makapagtapos po sila ng pag-aaral. Magbibigay po ako ng sustento. Walang problema po yon. Kaso po, ang pinag-ano ko po, siyempre po, bihira lang po ang trabaho ko. Kung maghihingi po siya ng yung na hindi ko naman kayanin, saan naman po ako kukuha ng Opo, gano'n na naiintindihan kalaki? ko po kayo, Tay, pero ang isang tatay na responsable ay gagawin po yung lahat para sa kanyang mga anak. Tay, Hello po. ulitin ko, Tay, ang isang tatay na responsable ay gagawin po yung lahat. Kahit gumapang-gapang po ito, gagawin yung lahat para sa kanyang anak. Siyempre naman po, sino naman po ang madam na hindi Ayun. gagawin So, na? agree po kayo, Tay, sa sinabi ko. Opo naman. Okay. Tay, nasa linya yung asawa mo, yung dati nyo pong asawa. Kausapin nyo po, ano po yung gusto nyong sabihin sa kanya? Hello po. Ano yung tawagan nyo, Tay, dati? Ne po. Ne. O, sige. Kausapin mo si Ne. Nasa linya si Ne. Hello. Ne. Hello. Ang pinakamagayong kayaan. Opo, Tagalog lang, Tay, para maintindihan po tayo na. Sige po. Okay po. Ang pinakamaganda niyan, kausapin mo ako ng kasi sabi ko naman sa'yo, kasi huwag na natin balikan yung problema. Yung maganda na lang. Usapin mo ako ng maayos kasi, sus. Sus Mariosep. O. Tatay Marshall. Diba, pumunta ka dito ng August, kinakausap kita ng maayos. Anong ginawa mo? Pumunta ka dito, lasing. Ayaw kong pumunta ka sa bahay ng lasing na nakainom. And ang gusto kong kausapin noon, yung anak mo, kasi may ibibigay ako sa kanya. Kaya nga nagpasama ako sa dalawa kong kapatid. May ibibigay ka sa anak mo? Bakit ano ba ako ng anak mo? testigo. Siyempre Kahit natural. tanungin mo yung Siyempre kung may ibibigay ka doon, di siyempre natural. Ina ako, siyempre dapat alam ko. Dapat na alam ng misis kung may magbibigay Hindi ka pwedeng ng 1 anak million. mo lang nakakaalam. Dapat alam ko kasi kung anong nangyayari, di siyempre alam ko. O paano kung sabihin na, ay wala naman mamang binigay si Papa. O siyempre may sikreto yun, di ba? O, hindi ko alam kung anong binigay mo. Tama naman yung Tatay Marshall. Dapat alam ni misis kasi dapat hindi sinisekreto na magbibigay ka ng pera. Hindi ko naman po, nandiyan naman po siya. Siyempre, ibibigay ko sa anak ko. Malalaman niya kasi nandiyan po siya, madam. Opo. Okay, ganito na lang. Ganito na lang. Wala yung... Ang bigay sa anak, iba yung sustento. Halimbawa, bibigyan yung anak, pamasahe, iba rin yung sustento. Kung bumigay ka sa anak mo, pangtulong mo lang yan sa pag-aral niya. Pero iba din yung sustento. Di ba sabi ko sa'yo, mag-usap tayo, pumunta ka dito, lasing. Okay. Nag-aaral. Love. Puputok yung butsi mo. Di ba iniwan mo ako kasama mo yung kapatid mo? Di ba sila tinatanong kita, paano yun? Naaaral yung bata, walang uniform, walang gamit. Anong sinabi mo? Bakit may asawa ka dito? Oh, wait lang, Marshall at Nanay Hilda, ganito, masyado na naman kayo, nagbabangayan naman kayong dalawa. Ganito na lang, Tatay Marshall. Po. Ilan ba? Kaya nga po, madam, iniiwasan ko siya. Kaya nga umalis po, madam. Oo Ako nga, kasi parang- ayaw kong masakit sa... Parang ayaw Armalite kong pala masakit ito sa si ulo. Nanay Hilda. Ganito na lang, Nanay Hilda, Tatay Marshall. Ganito na lang, Sige po. nasa magkano ba buwan-buwan ang kaya mong ibigay na sustento sa mga anak mo habang nag-aaral pa? Siguro po, kung ang kaya ko lang po talaga hanggang 3,000 kung Okay. Dahil po, hindi naman po talaga wala naman po akong stable na trabaho. Opo, naiintindihan ko kayo, Tatay Marshall, sa kagustuhan nyo po talaga magbigay ng sustento. Pero sabi nga sa batas, kung ano lang yung kayang ibigay ng ama, yun lang. Pero nanay, 3,000 daw buwan-buwan. Okay na po ba sa inyo? Kung yan ang kaya niya, madam, bakit hindi? Kasi kahit pa paano, makatulong na rin sa dalawa niya pang anak nag-aral ng college at high school. Tama yun, nanay. Magbigayan po kayo kasi nanay, kung ano man po yung pagkukulang ni tatay, dapat ikaw po bilang nanay, ikaw din po yung pumuno dahil magulang ka din po. Yes po. Okay. So, buwan-buwan yan, Tatay Marshall, magbibigay po kayo ng 3,000 buwan-buwan. Kailan po ito magsisimula? Kahit po magsimula sa
Itong December na to, umpisahan ko yan. December, ano po? December 25, 26, ano pong araw? Kahit po December 15, Ay, December 15, Nanay Hilda. December 15, magbibigay daw po si Tatay Marshall. Oo, kasi second sim na yung anak niya. Kailangan ng pera niya sa school eh. Ayun. So si Nanay Hilda talagang ang iniisip niya yung pag-aaral ng anak niyo, Tatay Marshall. kahit naman ako po, madam. Okay, so okay na kayo? Okay po. Oh, ano yung tawag mo, Nanay Hilda, kay Tatay Marshall dati? Ang tawag lang namin talaga noon, Gom. Hindi naman talaga, Gom talaga naman tawagan namin noon. Oh, sino yung tinatawag niyang ne? Iwan. Oh. Tatay Marshall, mukhang nagkamali pa po kayo ng term of endearment yun ni Mrs. Siyempre po, tagal na po, madam. Oh. Sino yung ne? Sino yung ne, Tatay Marshall? Hindi naman talaga po ang tawag ko sa kanya. Uy, nagkagulo-gulo na, nahilo na si Tatay Marshall kung sino yung ne at gum niya ng buhay niya, no? So, ang pinaka-importante ngayon, Tatay Marshall at Nanay Hilda, yung nagkasundo na po kayo na magsusustento po itong si Tatay Marshall para po sa pag-aaral ng inyong mga anak. December 15, Tatay Marshall. Opo. Opo, so paano po yung saan nyo po ipapadala kay Nanay Hilda? Para po sigurado, GCash ko po para sigurado may siya. Ayun. So, Tatay, itago nyo din po yung resibo, para at least meron din po kayong pangahawakan na nagbibigay po kayo ng sustento. Kung hindi po GCash, Palawan. Okay, para bahala na po sigurado. kayo, Tay. Basta i-inform nyo lang po si Nanay Hilda. Nanay Hilda, okay na po sa inyo? Wala naman po, madam, na problema. Ang talagang nirereklamo ko talaga po, madam, yung parang masustento yung mga bata para po makapagtapos. Kasi may pangarap din yung anak niyang panganay na gusto niya talaga makapagtapos sa pag-aaral. Pati yung bunso ko gusto rin makapagtapos. Oh, okay na po, Nanay. Willing naman po si Tatay Marshall na tumulong po sa pagpapaaral ng anak po ninyo, ano? Nay! Opo, madam. Ayun. So, Tatay, pangahawakan po namin yung pangako po ninyo na December 15. Every 15 po ba ng buwan kayo magpapadala? Opo. Okay. So, every 15th day of the month, magpapadala. Asahin nyo po yan, Nanay Hilda, ano po? Maraming salamat po sa inyong Opo. dalawa. Sige po, salamat din po. Eto naman mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ginang mula sa Cainta Rizal ang lumapit sa ating programa para humingi ng tulong sa sakit sa puso. Ang ating pagtugon sa kanyang problema, abangan. At mamaya, bago matapos ang ating programa, dalawang maswerte na naman na ating kababayan ang mabibigyan ng maagang pamasko mula kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil baka kayo nang manalo. Mamaya lamang magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po
ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang ora mismo. Dumako naman tayo sa ating satellite office sa Kongreso. Makakasama natin sa muli si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Rudy. Sa inyo po, lalo na po sa ating sa Kabikulan.
At Magandang hapon po sa kanilang lahat. Opo, kasama mo ngayon, Ka-Rudy, si Dolores Galvez, 66 na taong gulang, na personal na siyang dumulog sa ating satellite office sa Congress para humingi ng tulong sa kanyang papalapit na araw ng operasyon sa puso. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Dolores. Magandang hapon po, ma'am. Kumusta po? Kumusta po, Nay? Nay, kumusta po yung sitwasyon ng puso po ninyo? Sa ngayon po, talagang nangangailangan po ako ng tulong dahil po sa nalalapit ng operation po, procedure po sa puso ko. Sino po yung kasama mo? Nahalong kaba po, nahalong kaba, talagang ganun. Opo, Nay. Naiintindihan po namin. Sino po yung kasama niyo, Nay, pagpunta po dyan sa satellite office, dyan sa Kongreso? Si Sir Rudy Vizcaya po ang kasama ko ngayon. Opo, Nay, nakikita ko po, kasama niyo po si Ka-Rudy. Pero ang tanong ko po, Nay, yung pagpunta po ninyo dyan. Opo, yung asawa ko po. Opo. Kasama ko. Ayun, si Mister yung kasama po ninyo. Opo. Nay, paano yan, Nay? Ngayon po meron po kayong gamutan. Saan po kayo kumukuha ng inyong pong mga pangangailangan, Nay? Sino po yung katuwang niyo po sa buhay? Ano po, pakiulit lang po. Hindi ko po masyadong maintindihan po. Opo. Nay, sino po yung katuwang niyo po sa pag-aasikaso po sa inyong gamutan? Ngayon po, ako lang po Saka may sinasama po akong pagminsan na pinakikiusapan ko po. Isa ko pong nakakasama sa pag-aayos ng papel. Opo. Si Mister po, kumusta? Ano po yung, meron po ba siyang hanap buhay, trabaho? Retire na po kami. Kasalukuyan, may Alzheimer po ang mister ko. Ay, opo. Kinalulungkot po namin na malaman po na meron pong Alzheimer. Pero kayo po, kumusta? Nakikilala naman po kayo ni Mister? Opo, nakakakilala naman. Hindi lang niya masyadong Opo. masabi yung object. Meron lang po siyang mga memories na hindi niya na maalala. Pangalan, hindi na po masyadong makapagsalita. Gano'n. Opo. Pangiti-ngiti lang siya. Ilan po yung anak ninyo ni Mister? Ilan po yung anak po ninyo? 2 po. 2 ang anak po ninyo. Kumusta? Nag-aaral pa po sila o may trabaho na din at nakakatulong na po sa inyo? Tapos na po sila. Kaya nga may mga kanya-kanyang pamilya po at may mga kanya-kanya silang mga din. Opo. Obligasyon. Kaya talagang kinukulang din po. Opo. Pero alam po nila yung pinagdadaanan nyo pong sakit, Nay. Opo, alam po. Nakakapagbigay naman po sila ng suporta sa gamutan po ninyo. Suporta po, nakakapagbigay naman. How about Kaya ganun po sa pamilya. Opo, how about ito pong paparating na operasyon? Meron din po ba silang nakahandang tulong? Siguro naman po. Pero sa ngayon wala pa. Siguro pag nandyan na. Opo. Ano daw po yung sabi ng doktor, Nay? Anong klaseng sakit sa puso ba ito po, Nay, na nararamdaman po ninyo? Severe aortic stenosis po. Yung pong valve. Opo. Aortic valve po. Opo. Aortic valve. Si Mister po, Nanay, dahil sabi nyo meron pong Alzheimer, sino po yung nag-aalaga sa kanya ngayon? Ayun na nga po, ako po yung nag-aalaga talaga sa kanya, kaya wala rin po akong aasahang mag-aalaga, kundi talagang kaming dalawa lang. Opo, so mahirap na yung buhay, So paano nyo po na itataguyod yung pang-araw-araw po ninyo ni Mister na pangangailangan po? Nay, paano nyo po na itataguyod yung pang-araw-araw nyo po ni Mister? Parehas po kayo meron pong sakit. Pinagkakasya po namin, meron po kaming kahit paano, meron kaming konting pension, pero hindi po sapat yun Opo. Kulang pa rin po sa mga maintenance yun namin. Dati po, Nay, ano po yung trabaho po ninyo, Nay? At si Mister? Ano po yung dati yung trabaho ni Mister? Kasi syempre, sabi nyo, pensioner na po kayo. Oo. Ako po, secretary lang po ako sa NIA. Opo, wag nyo pong ilalang. Secretary po kayo. Si Mister po, ano po yung dating trabaho?
Engineer po siya. Oy, engineer, si Mister. Opo, so Opo, malaki-laki oo. din po yung pensyon ni tatay. Tama lang po talaga. Opo. Tinutulang pa po kami. Opo. So, hindi talaga sapat, lalo na meron po kayong parehas na sakit, ano? Nailumapit po kayo dito sa aming tanggapan at dyan po sa Kongreso. Ano po yung alalahanin po ninyo ngayon? Napuputol po. Ano po. Opo. Nay, ano po yung alalahanin niyo po ngayon? Ano po ba yung pwedeng maitulong po ng Ako Bicol Party List sa inyo? Ano po, ma'am? Okay. Nay, ano po yung pinakakailangan niyo po ngayon? Napuputol po eh. Okay. Sige, Nay, para sa agarang solusyon na lang, ano, para matugunan natin yung pangangailangang medikal ni Nanay. Balikan natin si Sir Rudy. Sir Rudy, magandang hapon. Magandang hapon po. Ito po naman po rito sa ating kababayan na si Nanay. Kanina umaga at siya ay nakapila rin dito. Napakahaba ng pila hanggang ngayon. Parang pa rin pipila. At ito nga, talagang naglakas loob na rin para makausap po ako. Ito si ni Nanay. Ito yung sabi ko sa kanya, ano po bang iyong karamdaman? Sabi niya sa akin, ako may sakit sa puso. O sige Nanay, patingin ang iyong mga dokumento at para matingnan natin kung talagang matulungan ka ng Ako Bicol Party List. Sa madaling salita, pinakita naman niya sa akin ang kanyang mga dokumento at ito po ay kailangan tulungan po ng Ako Bicol Party List. Okay, so kailangang matulungan at nakita niyo po yung dokumento na talagang nangangailangan. Ano po yung tulong mula sa Ako Bicol Party List ang matatanggap po ni Nanay? Ito nga po, kung naman dali-dali kong tinawagan ang ating puting Congressman Saldico upang matulungan itong ating kababayan. Sa madaling salita, ang ating Congressman Saldico, mag-response kagad. Bigyan mo kagad ng 100,000 yan at ibigay mo na kagad ang kanyang guarantee letter. Ito po ang kanyang guarantee letter. Opo, so may bibigay nyo na yung guarantee letter ngayon kay Nanay Ora mismo. Ito na po yung guarantee letter niya. Ayan. Ito na po. Opo, 100K. iabot nyo na po, Tatay Rudy. Ayan, Nanay, hawakan nyo na po. Ayan, hawak na ni Nanay yung guarantee letter mula sa Ako Bicol Party List na nagkakalaga ng 100,000. Nanay, ano po yung pakiramdam po ninyo na natugunan po ng Ako Bicol Party List yung inyo pong pangangailangang medikal? Sobrang saya po ako at malaking tulong po ang naibigay ng Ako Bicol Party List sa pamamagitan po ni Congressman Saldico, Sir Rudy Vizcaya, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Ayun, maraming Maraming salamat pong din po salamat. Nanay, ano, at hiling po namin na maging successful po yung operasyon po ninyo, Nanay. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng mamahala ng Ako Bicol Party List. Opo, maraming salamat din sa inyo, Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yan, Maraming salamat din po sa inyo. Alright, at eto na mga ka-aksyon, dumako na tayo sa maagang pamaskong hatid ni Congressman Saldico sa kanyang mga masugid na taga-subaybay. Handa na kayo mga ka-aksyon na malaman kung sino ang dalawang maswerteng mapipili ngayong hapon. Huwag na nating patagalin pa at tawagan na natin ang mananalo ngayong hapon. Hello? Hello, magandang hapon. Ayan, so abang-abang kayo mga ka-aksyon, ano, yung tinatawagan, hindi pa nasagot yung telepono. Isa sa mga mechanics, dapat po ay lagi po kayong nakatutok sa inyong mga telepono para naman pag tumawag ang aming staff, ay masagot kaagad ninyo. Ayan, mga ka-aksyon, handa na ba kayo? Ayan, tinatawagan na yung ating maswerteng winner ngayong hapon. Ayan na, magandang hapon. Hello, magandang hapon. Apo. Yan, Nanay, kumusta, ano po yung pangalan po ninyo? Taga saan po kayo at ilang taon na po kayo? Feliz Flores po, 32 years old, Vera Catanduanes. Ay, taga Birac po kayo, Vera Catanduanes. Congratulations sa Islang Probinsya ng Catanduanes, ang ating first winner. Tanong ko lang po, nanonood po ba kayo ng aming live? Opo. Ayan. Ano yung hanap buhay mo? Nag-aaral pa ba or may pamilya na?
May pamilya na po. May pamilya. Mayroong anak? 4 po. 4 na anak. Si Mister. Po? Si Mister, kumusta? Anong trabaho? Okay lang po. Construction worker po, ma'am. Opo, isang construction worker si Mister. Matanong ko lang kung talagang nanonood po kayo, ano po yung masasabi nyo sa kwentong natunghayan ngayong hapon sa aming programa? Karapatan po ng mga tatay na magsustento sa anak. O, obligasyon po ng isang tatay na magbigay ng sustento sa kanyang mga anak. Apo. Ayun. So, nanonood talaga po kayo, no? Dahil dyan, nanay, kayo po ay maswerteng napili ngayong hapon na mabigyan ng 500 pesos. Yay! Congratulations! Yeah, congratulations to yourself dahil kayo po ang maswerteng nanalo ng 500 pesos. Saan nyo po gagamitin yung 500, nanay? Pambili po, ma'am, ng bigas. Ayun, pambili ng pangunahing pangangailangan which is bigas. Congratulations. Meron po kayong mensahe para kay Congressman Saldico at sa aming programa. Maraming salamat po sa programa ni Congressman Saldico. Thank you po sa Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa pagtulong dito sa amin sa Catanduanes. Ayun, congratulations, nanay. At huwag niyo pong bibitawan ang tawag at kakausapin pa po kayo ng aming staff para makuha po ang detalye po ninyo at maipadala na po sa inyo ngayong hapon mismo ang inyo pong 500 pesos. Okay po, thank you. Maraming salamat po. Alright, you're welcome. Dito na tayo sa ating pangalawang winner of the day. Hello! Hello po. Ano po yung pangalan nyo? Taga saan po kayo? At ano po ang inyong hanap buhay? Meron? Ay, bali po ako si Annalyn Abiwela ng Barangay San Roque, Legazpi City ng Purok 1. Oy, taga San Roque kayo, Legazpi City, Purok 1. Malapit lang. Opo, taga San Roque po, Purok 1. Ayun, so hindi na po kayo nag-aaral. May trabaho na po ba kayo at hanap buhay? Bali po, nag-aalaga po ako ng 1 taong kong bata na anak. Ay, opo. So nag-aalaga po kayo. Kakapanganak nyo pa lang, Nay? Nung July 1. Opo. Nay, nanonood po ba kayo ng aming live? Opo, lagi po. Lagi. Okay, sige nga. Anong color po? Anong color po ng aking damit ngayon? Color blue. Color blue. Nanonood nga talaga kayo, Nay. Nay, ano po yung masasabi nyo sa mga kwentong natunghayan mo po ngayong hapon sa aming programa? Bali yung yung sustento ng ama. Kayo po, Nay, kumusta naman yung sustento po ng asawa nyo? Bali yung nung una ko po, naranasan ko po yan na hindi magsustento ng ang ama. Ngayon ko na lang po. Ay, pangalawang asawa mo na din ito. Nakasama mo ngayon. Opo. Ayun. Okay naman po ngayon. So, nakarelate po kayo sa kwento namin kanina. Opo. Okay, so, pero okay na ngayon po yung sustento ng asawa mo? Nawawala. Opo, nawawala. Okay, Nay, eto na lang, Nay. Alam niyo po ba kung bakit ka namin tinawagan? Opo, nanalo kami ng 500 pag may pansit na ako. May pangpansit ka na, Nay. Bakit? Birthday niyo po? Birthday ko bukas. Oy! Advance happy birthday po sa inyo, Nanay. Napakaswerte niyo naman. Aside ng maagang pamasong ito, ay advance happy birthday po sa inyo ni Congressman Saldico. Ano po? Opo, thank you po. Maswerte ka talaga. Saldico po. Maswerte ka, Nanay. Dahil dyan, Nanay, ikaw ang napili namin mabigyan ng 500 pesos mula kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, Nanay. Opo, thank you po. Nadakulao na maray. Ayun. Maraming salamat din po, Nanay, sa inyo. Meron po kayong gustong sabihin kay Congressman Saldi at sa Ako Bicol Tabang Ora mismo? Opo, thank you sa Dakulao na tabang samuya ligdi sa Bicol, sa nadakul pa pong matabangan, at saka maraming salamat po. Okay, maraming salamat din, tatay. Nanay Annalyn, congratulations po sa inyo. Thank you po. Huwag niyo pong bibitawan ang tawag at kakausapin po kayo ng aming staff para kunin ang mga detalye upang maipadala na po sa inyo ang inyo pong 500 pesos ngayong hapon. Thank you po.
At yan mga ka-aksyon, ang dalawang maswerteng nanalo ngayong hapon sa ating maagang pamaskong handog ni Congressman Saldico. Kaya mga ka-aksyon, saan ka pa? Manunood lang po kayo ng aming live tuwing 1:00 ng hapon at maaari na kayong makatanggap ng 500 pesos. Siguraduhin nyo lang na umantabay sa aming programa at baka kayo na ang susunod na maswerteng mapipiling mabigyan ng maagang pamasko. Muli para sa Mechanics, mga ka-aksyon, at para kayo ay manalo, panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, Pasko, Pasko, Pasko na namang muli! Gusto mo ba ng maagang pamasko? Dahil ngayong buwan ng Disyembre, ang tabang ora mismo ni Congressman Saldico ay araw-araw nang mamimigay ng 500 pesos! Kaya't ano bang hinihintay nyo? Sundin na ang ating mechanics! Una, dapat nakafollow ka sa social media pages ng aming programa mula sa Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Pangalawa, manood sa aming live program mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pangatlo, mag-like, share at comment sa aming live program ng inyong opinyon tungkol sa inyong napanood. Pang-apat, mag-iwan ng inyong detalye sa aming Facebook Messenger, pangalan, address at contact number. Oh, huwag niyo nang palampasin to Sumabaybay na sa aming programa. Baka kayo na ang susunod naming matawagan at makatanggap ng 500 pesos! Merry Christmas mga ka-aksyon! O di ba mga ka-aksyon, napakadaling manalo at sumali sa aming papremyo at paano kayo manalo mga ka-aksyon. At eto na, 16 days na lang mga ka-aksyon at Pasko na! Merry Christmas mga ka-aksyon. Sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin naman natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, 8:00 ng umaga hanggang 5:00 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, 8:00 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula 10:00 ng umaga hanggang 12:00 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, 8:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Kaya hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at maraming salamat. Ito ang tabang ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa